agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Kabikulan, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Welcome po sa programa ng hapot sa DCGD. Dahil pong personalan kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na dapat maaraman, asin masolusyonan, asin dapat malinawan. Friday, mga tugang para po sa mga parasimba sa Santo Cristo Quasay Parish. May simbah dyan alas 4, buda alas 5:30 nin hapon. Dyan po yan sa Barangay Dapdap, Quasay Parish, tabi sa Panginot ni Father Jonathan Calleja. Bueno, kumusta po ang sa tuyang aldaw? Mainit tadi, Nagupon po ng mga tugang na experience tatabi ang pag-iinit-init sa palibot. Ngunyan gari, relax kita. Relax kita. Ngaya, bako pa masyadong mainit. Hapotunta daw mga tugang an Executive Director kan ako Bicol. Asin po an alkalde kang siyudad ni Legazpi. May kinaraman po sa latest Pulse Asia Survey. Mga tugang na nasa halangkaw na posisyon sa ako Bicol. Tapos, dakol baga ng mga survey na rin uluwas, mga tugang nagkaigunganing changes tabi so mga nagtap sa pagkasenador kan sa tuyang nasyon. Nadagong no subareta at takasubago duman sa alas 6. Iba na so nanginginot sa survey para po mga tugang sa pagiging number 1 senatorial race. Ngunyan, ang sa tuya man ako Bicol, mga tugang, yaon man tabi. May halangkaw man na nakakuha ang survey sa mga party list survey. Tabi, nasa linya po mga tugang si Mayor Alfredo Garbin Jr. sa tuyang hapot mo niya na pagkaaga. Mayor, maray na aga tabi. Good morning, Henry, and good morning sa Gabo sa Regantabay sa anom na probinsya. Yes. Kang Kabikulan, dahil po sa Mulcas kita. Yes, tabi, pati Mayor. sa bilog na mundo, dahil po global ang sa tuyang internet online. Yeah. And sagod din sa Europa. Sigo, Henry. abot ini duman tabi, Mayor, sa Dahig. Nasignal ta. I-mentionar ko na ko tayo. Abot ini duman, sigurado ini, abot kita sa Dahig ngunya. Ako, ali ka duman, Henry, sa Netherlands. Hali kami duman kang 2023. In fact, yun, pigahanap ko sa picture mi ni EBP Glenn. Tamay pa picture kami duman sa gate kang ICC. Dahil kulugod na ICC. kukuha na. Dahil kulugod na kukuha. Kaya kaulay mo sa prosecutor duman. Gari, kaya nga, pigkunta ko, gusto ko tang ma-interview. O garing, bawal nga oy, magparataran mo niya. Bawal nga magparataran mo niyan. Okay. Anyway, tabi, Mayor, salamat tabi sa oras mo. As you said, tabi, as you have said, live kita sa mga stations niya to sa buong Bicol Region, OKFM Sorsogon, OKFM Legazpi, sa OKFM Dumantabi sa Camarines Norte, and sa may parte po kan Camarines Sur. Napaapod po kami may latest po kaming nabasa na survey na ginibok ang Pulse Asia na may petsang Pebrero 20, 2020 hanggang 26 na anak ko Bicol tabi nasa halangkaw na posisyon and gari nakakasiguro po ninduwang seats daw anak ko Bicol. Ano pang reaction mo tabi kay ni Mayor? Well, nagpapasalamat ako dahil iyan manifestasyon kay Padagos na pagsusuporta sintiwala ng mga kababayan tam Bicolano. Kung bako sa suporta asin na Padagos na pagbusol asin na pag-promote
pa mga kababayan pa sa ako Bicol Party, di siguro di kita data mamamantinir ang halangkaw na survey tiwala as in kumbaga popularity without the Bicolano, because Ramo Henry, Opo. ang sa tuyang constituency is only the Bicolanos. We are a regional political party wherein spread out ang sa tuyang constituency in the 6 provinces of the Bicol region. And I think that 2 seats being assured or itong computation compulse Asia na 2 seats kita as of Opo. now, iyan concentrated yan digdi sa anom na probinsya kang Kabicolan. And syempre sa mga Bicolanos man who are staying or living outside the Bicol region, syempre yung mangyarari ang pagsuporta nila. So, Opo. bakula tabing pasalamat sa mga kababayan pang Bicolano. Opo. Mayor, gari ba kulang yun ang pagkakataon ever since na yaon ang ako Bicol na ipundar ini na nanginginot ng tabi sa survey? Bako, kan mga nakainot na mga panahon, arog mga na nag-experience niya nindo? Well, sa 5 election, Tabi Henry, duwang basis nag-top ang ako Bicol sa party list election. Opo. Kung gusto sabihin, nag-number 1 and duma nakakuha kita, nakaguno kita kay tulong representasyon sa Kongreso na nagdaramang kidakul na programa. But in 5 elections, Tabi Henry, Opo. talagang di man nagbababa sa 2 seats ang satuyang representasyon o pinagtataong representasyon doon sa Kongreso. So, baka Henry, Opo. sa mga masunod na aldaw, magsakat pa yan, baka maka 3 seats kiraray tabi kita, Henry. I see. Okay. So ano po ang pwedeng gibuhon kan ako Bicol para mas lalo tapong masustain ang suporta sa sinabi ng survey tabi, Mayor? Kami, Henry, padagos lang ang samuyang pag-utob ng mga advokasya sin programa na sa tuyang pinunan 15 years ago. Opo. 15 years ago dahil nagpun kita magserbi 2010 sa Kongreso as in su programa ta sa edukasyon, salud, infrastruktura, kabuhayan or livelihood trainings and programs, pagsuporta sa sektor ka mga parauma, sin parasera, yaon man ang environmental protection through our programs, and of course, the promotion of tourism. Opo. Ini ang samuyang core advocacy na padagos ming gibuhon coupled with our active participation sa Kongreso, panganing sa mga leyes, bills, as in batas na muyata may pasar, may papasar tayo ni para pakinabangan bako lang ka mga kababayan tam Bicolano, hindi kang pilog na nasyon, Henry. So I think Opo. that's been our so consistency baga, Henry, ng programa Yeah, sa muyang pinagigibo na presente hulira. Opo. Kung sa latabi, Mayor, kung sa sainong pagtuko diyan sa Kongreso, kamo natamang kamo din pagkakataon na makakapot nin mga pudkaan sa mga importante, mga darakulang posisyon tabi bilang committee chair. Ikagari naging member ka kan Commission on Appointments, di ba? Buda naging Tama po. pamayo ka kan Naging- so constitutional amendments tabi kang sa tuyang kan Kongreso. Well, tama po, kita ang primerong Bicolano na naging chairman kang Committee on Constitutional Amendments. Yeah. Si Congressman Salde, na talagang bako, di mo matataram ng primerong Bicolano kasi ulo na naging talagang ang mga Budget Bicolano and matitibay appropriations. pag-abot sa pagkapot kang Committee on Appropriations. But panduwa kitang Bicolano na naging membro kang Committee on or Commission on Appointments kasi si Congressman Papay Imperial yung man ang permi membro kito kang Commission on Appointments tabi. Opo. And so these are committees that are given to senior members. Yeah. And they consider it as a powerful committee, Tabi Henry. Yes. Opo. So, tabi kung Mayor ang pagkakaiba kang ako Bicol sa ibang party list, kumpara sorry po sa iba na mga party list kumpara sa Indo, iba ang sa Indong pagtraamin ang sa Indong implementasyon kan mga programs na kakakawa kamo kan sinabi ng mga positions. May nahiling ka muna pagkakaiba tabi kan party list na ako Bicol kumpara sa iba? Henry, ang sa mo yung pinagigibo, sa babos na probinsya,
and in all major municipalities and cities, Apo. igo kaming coordinating center. Okay, Ang okay. gusto sabihin, may madudulukan ang mga Bicolano tang mga kababayan digdi sa Bicol region. Tanganing susayin ang mga pangangaipo, mag-follow up kang programa Opo. o asistensya na pangangaipo ninda. Igusindang masasandigan. And this is what we call accountability sa pumuso sa tuyang mga kababayang Bicolano. Pinag-aako miyan sa muyang responsibilidad, Opo. pinag-uutob miyan sa muyang mga panuga. As in, iyan po ang pagiging sarong regional political party na kung saan may accountability, may responsibilidad sa iyang pinagsasakupan. Opo. Kaya ang reklamo tabi Henry, ang sa tuyang electorate baga, when we join the party list system, ang sabi ninta, ang party list niya, nagkakariling misa na ngayon during election, after election, ni Hinihay. Di mo na nga niya magkariling ang mga kalagkayan kung saan ngayon, kung saan minudumanan, sa may agad ang kitabang. But yan po siguro ang pagkakaiba may sa ibang party list. We want to show to the Bicolanos that we have accountability and that we have an existing programs and advocacy Opo. na kung saan papakinabangan as in inipresente whole year round, and as in pinaka-importante Henry, itong aktibong partisipasyon mi sa Kongreso in all the debates and the deliberations. So you see to it that your sponsored deals will be enacted into law, and that lalong-lalo na sa mga budget deliberations na Opo. kung saan madadarata su pondo na pangangaipo ka mga ahensya kang gobyerno para ini may tabang sa mga nangangaipo, Henry. So, Yup. I think that's one of the distinction of ako Bicol party list sa ibang party list po na nagdadalagan mo niyan. Opo. Paano tabi nindo na maintain ini tabi mayor na pagtaunin anin tabang ta ang diba diyan sa opisina nindo, diyan sa Embarcadero Buda sa iba nindong ano yan office sa Bicol. Pwede magduman sa mga tao para may bitbit na reseta, may ibang araw ka ining bitbit. Ini man ang gadang-garo dai ko nadadangog sa iba. Ano, paano tabi na maintain ang kuan kayan ang funding kanta? Pag naisipan kan mga tao na may pangangaipo, minapasiring yan sa inyo. Pagtapos ka, digwasin daki, ano yan, natatawan ng tabi kay ayuda kan sa indong kuan party list, kan sa tuyang party list. Well, iyan Henry, so sasabi ko sa bago na aktibo kita sa Kongreso Opo. sa paghanap kay mga mihoras na may dadarata digdi. Like for example, so sinabi mo, Oo. medical assistance to indigent patients or Opo. MAIP. Siyempre iyan na pinaghahagad tayan as in gibo kita ki-representasyon sa Department of Health na kung pwede kulang may darang pondo sa Kabikulan tanganing. So DOH Region 5 may nagkakanig kong MAIP para duman sa tuyang mga indigent patients. Siring man sa assistance to individual in crisis situation. Yeah. See to it also na during the budget deliberation, itong AHICS na ito, Opo. sufficiente man nagkakanigo para sa mga kababayan Bicolano. Kaya magabot ang budget hearing, iyakong kita duman, makikiwala kita sa DSWD na kung pwede araw kayo ng alokasyon, inisyatibo kang ako Bicol Party List na padakulaon ng AHICS. Opo. Kaning bako sana duman sa may mga crisis situation, pati naman sa EDUC assistance, patawan ta sa tuyang mga kakiyan. Arog magkansa mo yung pinagigibo mi Henry. Opo. Pagabot kang budget deliberation sa DepEd, kung siyempre naghihiling mi, so kakulangan kang classrooms, Oo. so backlog sa classrooms, halimbawa digdi sa syudad kan Legazpi, pag nakaaging taon may 77 classrooms kita na pinagtutugtog. Ngunyan naman na taon 2025 nakapalaman sa General Appropriation Act, igwa naman kitang halos 60 classrooms na itutugdok na bago, elementary as in high school, para matugunan tayo itong pangangaipo sa classrooms. Kang nakaging aldaw Henry, ito sa MORMS, 48 new classrooms. Iyo, For ang the bareta ni biggest- Jimmy ito. Yes, for the biggest high school in 3rd District. Opo. Tanganing sa kakulangan, duman sa 3rd Distrito kang probinsya kang Albay, matugunan ta. Siring man sa ibang probinsya, Henry. So, this is what we do. Talagang aktibong partisipasyon. Kumbaga, Henry, Opo. bako membro kang Komite de Silencio
Yan. Oho. Membro ka kang committee aktibo. At ako na siya nahagab duman. Committee di aktibo. Ayan. Okay. Sa mga advocacy tabi, Yorkan ako Bicol, educational assistance, so sa livelihood, sa tourism, etc. Ano dyan sa hiling nyo ang gari ito so gari natakwanan nindo ki attention or equally important tabi na pig-rate nindo ang serbisyo para sa mga Bicolano? Well, to tell you honestly, Henry, talagang mas bias kami sa edukasyon at Ayun. sa salud. Yeah. These are two investment to human capital na di mo matatawadan, Henry. Iya And po. pag nag-invest ka sa digding sa programa sa edukasyon as in sa salud, talagang dakula ang epekto as in katabangan sa progreso kan sarong lokalidad. And that's why pag may siguro tuyaw sa mo yan, bias na bias ka mo. Oh. It is because we believe that education is the greatest equalizer, kumbaga. Yeah, It's the greatest weapon to fight poverty. Ako, Henry, Yeah. hali ako sa sarong pobreng pamilya, sa kuyang ama, sarong government driver. So sa kuyang ina, maestra na napaggraduar kan sarong paraoma. So, can you just imagine, Henry, so epekto kang natawan ki oportunidad na makapag-eskwela. Yeah, Because yeah. it really breaks the cycle of poverty. Siring man, ang salud, pag naghihilang ka ki grabe, talagang papobrehon ka, Henry. So, sa bulong sana. O, lalong na Sa kung di ospital. kang pambayad. Yeah, Magsala, yeah. Henry, kung di ka lang papobrehon, magadan ka tulos. Yan, Dahil correct. sa kawaran ki access to public health, as in pambakal ki bulong. And this is really our kumbaga core advocacy Apo. to invest into this two investment to human capital na talagang minatabang sa mga kababayan Bicolano and sa kadaklan sa kagabsa na Pilipino tabi, Henry. Ayon, okay. Sabi nga ni, pag ika-graduado o may kasapat kang kaaraman, dahil kasi sa man na makakakuakaan sa imo. Kasi sa imo na lang kung paano mo gagamiton niya. Yan ang ligasiya na di kaya pantayan. Yeah. Nobody can take it away from you, Opo. tabi, Henry. As of now, tabi, Mayor, kumusta ang scholarship ta? I mean, ang mga number of students na nakagraduar na tabi sa Tabang Kanako Bicol. Sa kahaluyan, gari dakulo na kita ka na, no? Ribo-ribo na tabi, Henry, either college or textbook courses. Opo. Ribo-ribo po yan every year. And syempre, naging instrumento lang ako, Bicol. It's Opo. really the national government who do the job. But syempre, sabi ko na nga ni, sa pagmaniugot aktibo tang partisipasyon, as in advocacy at na makatabang, na idadarata sa mga asistensya na pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan Bicolano. Yes, opo. Mayor, salamaton pong maray sa oras mo tabi sa DCGB bilang Executive Director Kanako Bicol. Ano pong mensahe ta sa mga nagdadangog mo niyan? Go ahead, tabi. Padagos na pasasalamat sa indong tiwala as in suporta mga kababayan Bicolano. Kaya di po kita magpugtas. Sagkod sa Maya 12, dahil iba sa diritang party list. Ako Bicol 131 sa balota. Salamat, Marinaldo. Salamat po, mga tugang Attorney Alfredo Garbin Jr., Executive Director po Kanako Bicol, Party List, Siriman, mga tugang sa nagkapirang mga kahaputan niya tungo niya na pagkaaga. Sa pagbabalik, may hapot kita sa LTO. Baka lamang makahuron ta, ha? May kinaraman sa mga nagbabakal nin mga used cars. Makalipas lang kan mga patalastas. Pai, lingaw ako. Ano da ang ngani iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan Ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Nandito na ang unang pinakamalaking sale event ng LCC Supermarket ngayong 2025. Super sale on March 13 to 16. Up to 50% off on selected items. Super bundles, super savings, at ang pinakaaabangang Super 80 deals. Don't miss out on the special offers and surprises waiting at LCC Supermarket for this grand sale event, Super Sale, March 13 to 16. And we are giving you the midnight shopping at LCC Legazpi Main on March 14 and at LCC Market Masbate and LCC Naga Felix Plaza on March 15. Maraming sorpresa para lang sa inyo at heto pa, nagbabalik ang paborito ng lahat, ang oras-oras 60 seconds hakot shopping madness. Makihakot, makisaya, maki-midnight shopping na. Hihintayin namin kayo mga ka-LCC. You may also shop online at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. LCC Supermarket, our best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Hoy, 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 hoy! May bagong swabing energy drink! New Cobra Rice!
Ang sarap, grabe. Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang, dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suabe. With vitamin A, new Cobra Rice. Suabing energy. With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso, at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May 1 plus na kalidad, mag-1 plus, mag-1 plus. Asa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang 1 plus asin urig mo, ang gabat na gusto. 1 plus matabang sa imo, may 1 plus na kalidad, mag-1 plus, mag-1 plus. Asa sa imong mauwa. Sa 1 Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa 1 Plus Facebook page. Hindi pa tapos ang ating laban. Mahaba pa ang ating paglalakbay. May pagkakataon tayong gawing mas matibay ang ating hanay. Muli nating gisingin ang lakas ng nagkakaisang taong bayan. Muli nating ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Tara na, ipanalo na natin Senator Kiko Pangilinan! Collab paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Marhay na aldaw sa inyong amin, pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Ipinapaaram sa publiko asin sa mga wara nin moroso sa daga sa ngunya na taon na pwedeng makakuha nin 10% diskwento kung makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 31, 2025. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po yan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad din amilyar hanggang Disyembre 29, 2025 para sa nasabing diskwento. Siring man dahil sa Real Property Tax Amnesty Program na pigtao sa gobyerno probinsyal na nagpuon Hulyo 4, 2024 asin matapos Hulyo 3, 2026, ang mga moroso sa daga magpuon Hulyo 4, 2024 asin sa mga nakaaging taon wara nin babayadan na penalidad o kaya interest. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, ground floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay, ang nagpapagirumdom, Tresurero Municipal. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita sa programa natin. Mamaya ha, babalikan natin mga kaibigan yung LTO interview natin ha. Tungkol sa mga issue tungkol diyan sa pag-renew renewals of used vehicles. Halimbawa ngayon pag ako nakabakal ki auto na segunda mano, dakuldang mga bagong requirements, ha? Dakuldang mga bagong requirements na gari nadidifisilan sa iba na mga nakabakal ki used cars. So, kaya bago na lang na auto ang bakalon. Bago na lang na auto. Alright, bueno, mga kaibigan, ngayon pong umaga, makakausap natin ngayon ang commanding officer. Bago ha, bagong commanding officer. Bata pa to, siguro magkaedad lang kami, sir. Magkaedad lang kaming dalawa. Siya pang commanding officer ng Civil Military Operations Kaagapay Battalion, Civic Military Operations Regiment, Philippine Army. Yan. Nang mga reporter kami noon, pag sa papaalpa, may patawag yung papaalpa. Takbuhan kami sir doon sa kwan para mag-attend ng press con nung mga kapanahon na namin. May lang mga field reporters. So ngayon po, mga kaibigan, nandito po sa estasyon ng DCGB si Lieutenant Colonel Emerson Ian Borja. Siya po ang bagong commanding officer po. Diyan naka-assign po dito sa ating lugar. Colonel, magandang umaga po. Welcome po sa DCGB. Magandang umaga po, lalo na po sa ating mga tagapaginig at saka taga-subaybay ng atin pong DCGB. Opo, kailan kayo sir nag-assume sa office? Nag-assume po ako nito lamang pong January 6, 2025. January 6, 2025. Kumusta sir ang Bicol region naman pagdating nyo dito? Totoo po yung sinasabi nila na maganda, lalo na po ang Mount Mayon. Yeah. First time ko pong nakita at talagang kahali-halina at kabilib-bilib ang ating pong Mount Mayon. May nakita pa kayo sir na ibang maganda? Marami pong maganda. Especially po yung mga Bicolano, yung tinatawag natin mga Oragon, talaga pong magaganda. Saan kayong probinsya po sir galing? I mean, saan kayo pinanganak na probinsya? Ako po ay from Nueva Ecija po. Ay yun. So, medyo kwan lang Luzon. Luzon tayo. Luzon tayo. Tagalog po yung salita na ginagamit. Oo. So from ano yan, pagdating nyo ng Bicol, saan po yung previous assignment po ninyo? Bali nang galing po ako sa Hulo-Sulu sa 11th Infantry Alakdan Division. Magandang lugar yun sir ha? Isa rin pong magandang lugar na dapat po nating mapasyalan. Sa Hulo-Sulu ha? Mukhang mas marami kang experience doon ha? Ilang taong po kayo doon? Ano po, mga 2 years and 8 months doon po sa Hulo-Sulu. Ayun, okay. Sige po, mga kaibigan, Lieutenant Colonel Emerson Barja, Ian Barja. Sir, pwede bang ma-explain mo sa amin, mga listeners natin, ano po ang, sino po si Colonel Barja at ano po ang inyong katungkulan sa pag-assume nyo po sa Bicol dito sa ating lugar? Sa ngayon po, ang inyo pong lingkod ang bagong commanding officer ng inyo pong 9 CMO Kaagapay Battalion na kung saan ang mission po namin ay makipag-ugnayan, makipagtulungan sa lahat po ng LGU, private and public organizations dito po sa Bicol Region. Sa ngalan po ng aming punong general na si Major General Noe Alberto Peñapiel ng 9th Infantry Division at sa amin pong Seymour Regiment Commander Brigadier General Benjamin L. Howe. Ayun, oo. Dati sir, di ba, ang headquarters yung sa Campula, no? Opo. Para tama ba? Meron kayong dating nakakabit kayo sa dating sanga ng EPI noong dati tapos siniwalay kayo? Dati po ang story po ng inyo pong 9 CMO Battalion ay organic po kami sa 9th Infantry Division. Yun. Ngunit sa pagkakaroon po ng mga pagbabago sa hanay po ng amin pong organization, itong pong mga
Noong taong 2023, sinimulan Opo. po na lahat ng CMO Battalion ng Philippine Army ay maging under po sa isang command, which is the Civil Military Operations Regiment. Ayun, oo. Kanina sir, nabanggit po ninyo yung mission po ninyo. Aside from that, halimbawa, yung sinasabi mo kanina na linkages between you and the government agencies, paano po yun ginagawa ng inyong tanggapan? Sa ngayon po is, hindi lamang sa ngayon, dati na po Dati, oo. na po tayong nakikipag-ugnayan sa bawat public and private organizations dito po sa hindi lamang po sa Bicol region, maski buong Pilipinas po. Opo. Patuloy po kami nakikipag-ugnayan sa mga offices, especially dito po sa ang inyo pong 9 CMO Battalion, sa regional directors dito po sa Region 5. Ayun, oo. Pag sinabi kasi sir na CMO, Civil Military Operation Regiment, karamihan sa mga tao medyo bago. Pero pag sinabing Philippine Army, alam nila kung ano yung Philippine Army. 'Di ba? Oo. Pero isa kabuuhan ho, ano ang mga pangkabuang trabaho po ng isang CMO? Yun nga po, nakapokus po tayo sa pakikipag-ugnayan sa mga civilian organizations para po sa ikabubuti ng atin pong community. Opo. Tama ba yan? Parang sa pulis kasi meron silang tinatawag na, ang tawag yan, community services o immersion na sila. Kayo po parang ganun din, sir, ano? Almost the same lang naman po yung mga tungkulin na ginagampanan namin. Medyo may pagkakaiba-iba lang ng pangalan. Opo. Pero ang mission po ay yun nga po, makipag-ugnayan sa mga civilian organizations, mapa-public man po o private. Ayun, parang nakapokus po tayo sa peace and development sa community kung saan po kami nagsaserve. Maganda yan, ano? Peace and development. So, wala kayo sa grupo, sir, na nasa combatant ngayon, ano? Itong regiment na to? Wala po. Kami po yung taga-suporta, nakapokus po kami sa civil military activities and operations. Yan, okay. So hanggang saan po ang area ninyo? Ang inyo pong 9 CMO Kaagapay Battalion ay sumusuporta sa buong area ng 9th Infantry Division. Maging ang area po ng Joint Task Force Bicolandia na kung saan buong Region 5 po ang malawak sila, no? Malawak buong Bicol region po. Buong Bicol region po. So paano po, medyo malaki ang Bicol, pero alam niyo kung paano gagawin, sigurado yan. May mga instruction na sa inyo kung meron naman po para kayo tayong mag-operate, ano? Opo, meron po tayong pagkakahati-hati ng atin po mga area of operations. May mga sinusuportahan po tayong brigade at mga infantry battalion dito po sa Region 5. Oo. Kung ang mga civilian po may gusto makipag-ugnayan sa inyo, alam ba, hihingi ng tulong, etc., pwede ba sa inyo makapunta po at mahingi ng tulong in connection sa trabaho po ninyo? Opo, pwede po na ang himpilan naman po ng inyo pong 9 CMO Kaagapay Battalion ay narito po sa Camp General Simeon A. Ola. Opo. Na kung saan, baka po pwede kong i-share yung aming hotline number. Sige sir, pakishare mo sa ating mga listeners kasi importante yung community engagement na parte po ng trabaho ninyo ng CMO. Sige sir, go ahead. Para po sa mga nais pong makipag-ugnayan, kami po ay pwede nyo makontak sa cellphone number na 0945-778-7573. Yan po ang hotline ng inyo pong 9 CMO Kaagapay Battalion. Sara, pag-isulat mo nga itong number ni Colonel. Pag-iulit po sir. 0945-778-7573 ang hotline po ng 9 CMO Kaagapay Battalion. Yan po ay kung lamang para po sa trabaho. Opo. Pag pong Hotline po yan. gusto makipag-text meet kay Colonel. Meron din po tayong Facebook page na 9 CMO Kaagapay Battalion. Pwedeng puntahan yun. Opo, pwede nyo rin pong ma-like, share para po mas updated po kayo sa mga activities ng 9 CMO Kaagapay Battalion. Mamaya niyan, mga alas 10 ng gabi, may nagtitext sa'yo, Colonel, pwede bang makahingi ng tulong sa problema ko ngayon? Pero sa tingin ko si Colonel Bok, ito parang ang tawag diyan, matalino at saka sabi ko sir, mabuot. 'Di ba? Ano sabi ko, ang Tagalog mabuot, Sara? Mabait. Well, naubusan ng Tagalog, Colonel. Mabait. Okay. Ilang taon na po kayo, sir, sa military service? 21 years na po. 21. And counting. Wow. Kaya bata pa kayo eh. Pero halos magkaedad lang po tayo sa tingin ko. Okay. So, sige po, Colonel. Sandali lang. Tingnan natin. Baka may text yung mga listeners natin. Yung isa kong cellphone. Ito lang. Sandali lang. Kasi paminsan may nagtatanong tungkol dyan sa ito. Okay, good morning. Good morning, sir. Salamat po at ito. Sabi ni paring Larry, sabi niya,
Good morning, sir. Maraming salamat po at nakipag-ugnayan sa inyo ang Philippine Army. Maganda pong ugnayan yan. Kasi po, dito nga sa amin, sa Castilla Sorsogon, malakas po ang kanilang trabaho at nakatulong po sa aming community. Reaction share ng ko natin. Isa sa mga listeners natin. Siguro taga Castilla ito. Sa Sorsogon. Maraming salamat po sa magandang reaksyon. Nandyan po ang ating 903rd Brigade sa ngalan po ng ating general na si Brigadier General Lanyog. Siya po ang in charge dyan. At andyan din po ang ating 3rd CMO Company na isa po sa company ng 9 CMO Battalion. Yun, oo nga. Okay, sige. Alright. So, Colonel, ano pang mensahe natin sa buong nakikinig ngayon? Dahil mo nanonood sa atin sa Facebook at sa iba pa. Sa atin pong mga taga-pakinig, taga-subaybay ng atin pong DZGB, ang inyo pong 9 CMO Kaagapay Battalion ay patuloy po na makikipagtulungan sa local government units dito po sa Region 5, maging private man o public organizations para po patuloy na atin pong maisakatuparan ang hinahangad po nating kapayapaan at kaunlaran sa Region 5. Makakaasa po kayo ng inyong pong 9 CMO Battalion ay patuloy na magiging kaagapay ng bawat Pilipino. Oo, ay nag-chat pala si Sir Glenn Barcelon, yung station manager namin. Apo. O ito pala, mayroon siyang biglaan na schedule ngayong umaga. Hindi daw makahabol sa inyo ngayong umaga. Pero pinaparegards po kayo, Colonel, ni Sir Glenn Barcelon, ang aming pong Executive Vice President and Station Manager. Regarda po sa inyo. Kaya lang ito, kuwang kasi siya mayroon pa siyang ibang barangay activities, no? Ang aming tabing station manager. Okay, sir, maraming salamat po sa inyo sa pagbisita po sa Haming Impilan and amin pong dinadalangin na mas talo po kayong tumagal sa Bicol Region. Marami din pong salamat at muli inyo pong maaasahan ang inyo pong 9 CMO Kaagapay Battalion, ang kaagapay ng bawat Pilipino. Marami pong salamat at marhay na aga sa Indogabos. Opo. Ay, Diyos sir, mabalos. Sandali lang, sir, pasensya na po. Baka nakalimutan ko to. May mga gusto ba kayong i-revive na programa sa inyo? Kasi nung mga nakaraang panahon, may mga programa din ang CMO. Pero sa inyo po, may gusto kayong gawing programa in the future po? Sa ngayon po, meron po tayong mga programa na gustong i-revive. Kung natatandaan nyo po yung Tsokolate at Pandesal, muli po natin itong i-revive para mas maging mapabilis at mapagpatuloy po natin yung mga programa para po sa mga ating mga kababayan, especially po sa ating mga formal rebels, para matulungan po natin sila ng tuloy-tuloy na makabalik po sa kanilang pamumuhay at bumalik sa saligang batas po ng Pilipinas. At maliban din po dito, marami pa po tayong programa na ipagpapatuloy tungkol po sa youth sector, sa kababaihan at iba pong mga sektor na atin pong susuportahan para sa po sa minimithi po nating kapayapaan at kaunlaran. Tsokolate at Pandesal. Tsokolate at Pandesal po. Muli po nating i-revive. Noong mga unang panahon, uso namin ang kape at pandesal. Ngayon, Tsokolate at Pandesal. Ibang version pwede na po. sir na brandy at pulutan naman sa susunod. Mag-level up po tayo. Brandy at pandesal, brandy at pulutan. Okay, Colonel, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Marami pong salamat at magandang umaga po sa ating Alright. Mga kaibigan, Lieutenant Colonel Emerson Ian Barha, ang commanding officer po ng Civil Military Operations Kaagapay Battalion, Civil Military Operation Regiment ng Philippine Army. Alas 8:27, magbabalik po kami makalipas ng ilang patalastas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life.
sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Nakauron ta kasubago si Lieutenant Colonel Emerson Ian Borja. Yan. Barha pa lang sa namin yun pangyari sa mga baka. Nakasurat na nga. Sala pa. Ha? Ay, Ate Shara, apo dito tabi ni si Director Ranches. Isurat mo rin muna taban nga randig di o Francisco Ranches. Suratan na tabi, no, itabakan naman ibang pakabasa ko kaan. Director Francisco Ranches ng Land Transportation Office. Kakaurunon ta, anta may gari may bagong ngunya na patakaran, may kinaraman tabi sa pag-transfer ng mga bihikulo. Apo di tabi Ate Shara o yan. Kuya number na yan sa baba o yan. Yan. I-call mo yan. Kaurunon ta daw,
bata ko, mabakal ko tao ki second hand na bihikulo, duwa, sarong maharang, sarong bako. Nagapara panipisil daan mga requirements. Nagapara diripisil da tabi ang mga requirements. Oh, aram niya na yan. Aram na brief na gawin ni Joshua. Galing na brief na ba yun ni Joshua? Kamong, di ba, pag nabakal kang second hand na bihikulo, anong po, akong experience ako, uni, tanakabakal ako gigiro duwang second hand kan mga panahon. Pag ma-transfer sa imo, di may deed of sale, di ba? Deed of sale. Pag ako akan deed of sale, itatransfer mo sa imo, madamang ka sa LTO. Pag abot mo sa LTO, mapasiring ka dyan sa kampo. Igo dyan sa highway patrol baga. Igo ki highway patrol dyan. Tapos, mga tugang kan highway patrol, i-kwantabi, i-stencil ito, i-double 6 papel mo, issue ang kakipapel. Pwede mo nang i-transfer sa imo. Ngunyan, sabi, igo na bagong, patakaran ang Land Transportation Office, may kinaraman sa transfer of vehicle. Kaya, ika-clarify ta po kung yan na resibitang informasyon. Nasa linya po, mga tugang, si Director, LTO, Regional Director Francisco Ranches Jr. Director, Henry Maceda po ini, marahay na aga po sa imo. Yes, good morning po. Good morning po, Sir Henry. Magandang umaga po. Apo, sir, pasensya na po't napatawag kami kasi mayroon lang kaming gustong i-clarify regarding ho sa pag-transfer ng ownership at sa registration ng bihikulo ng mga vehicles para daw doon sa mga makakabili o nakabili ng used cars. Pwede ba sir, in general muna, mabigyan nyo kami ng information kung ano po ang pangkabuang patakaran po ng LTO sa pag-transfer ho ng mga nabibiling mga second-hand na mga sasakyan? Yung transfer po, ang mga requirements po ay deed of sale. Opo. At maliban sa deed of sale, kailangan po ng highway patrol clearance. Yes. At pag trinansak na yan sa LTO, kung ang transfer ay within the same region, kunwari po, from example lang, from galing ang sasakyan sa Naga at transfer, binili ng taga Legazpi, hindi na kailangan ng confirmation from one district to another, hindi na po. Opo. Pero kung ito ay galing sa ibang region, kunwari po galing sa Manila yan, ayun, Quezon City, opo, at ang bumili ay taga Legazpi, kailangan po ng confirmation. Ang confirmation naman ay within 24 hours. May memo yan ng Assistant Secretary na pag ang nag-request, kunwari request ng Legazpi, i-confirm dapat within 24 hours yan ng opisina ng LTO doon naman sa NCR, for example. So, yun lang naman ang kailangan on the part of the Land Transportation Office. Pero siyempre po, minsan kasi sa pag-iingat ng mga empleyado ng LTO, lalo na po yung hepe, sabi, bine-verify po yung deed of sale. Yung mga nakapirma sa deed of sale, bine-verify. Kunwari, yung vendor, kung talagang siya yun, kaya nga may pinapano ng mga tatlong signature. Tatlong signature, specimen signature, para i-match nila kung kunwari nasa ID yan, nasa lisensya, para po mas pasigurado na walang fraud o walang kalukuhan. Yun po ang ginagawa. Opo. So, tama ba sir, Director, parang discretionary ng LTO branch head yung pag-require ng tatlong signatures para na magkakapare-pareho para i-compare doon sa deed of sale na nakikita before i-transfer ho yung used vehicle? Ang tinatawag natin dyan ay due diligence. Due diligence on the part of the chief or of the employee concerned, yung evaluator, yung license evaluator. I'm sorry, hindi license, yung
yung motor vehicle evaluator. Oo, para matignan kung ito ay peke o hindi. Yan. Yun ano po yan para for the protection of everyone naman yan. Opo. Ang hinihingi po, Director, yung signature lang na tatlo sa isang papel or ID na mayroong signature? Apo, require po yung ID. Opo. Para po makita, pinagmamatch po kasi yan. Ayun. Kasi po, kung wala naman po yung vendor doon sa doon mismo sa opisina, require po yan para po ma-validate, ma-verify po kung totoo na, kung genuine, yung genuineness of the document ako ay tinitingnan. I see. Ang tama sir, confirm yung nakaabot sa aming information, pero may mga instances po na yung nabilhan mo ng sasakyan medyo malayo, etc. Paminsan, ang iba, nasa abroad na whatever. Pag ganun po na mga malalayong lugar yung nabilihan ng sasakyan, ano po ang parang options na pwedeng gawin? Ay, pag malayo po, pwede naman po yun, yung specimen signature, o kunwari po ay meron bang authority yung nagbenta, yun, isang may special power of attorney, yun po yun. Tinatanong yon kung ano yung authority mo na nagbenta ka. Kasi minsan, may nagbebenta na hindi naman niya pangalan. Yeah, correct. May mga, ang tawag dyan, may mga ahente. Opo. Tsaka, ang nakakatakot yan, at ito po ba ay buhay pa ba yung nagbenta? Ganun po. Opo. Kaya ganun. Kaya minsan nga, bine-verify, bine-validate yan yung Land Transportation Office pag tinatransact na yan. Yung ownership, yung may-ari ng sasakyan. O kasi tama ba ang pag-andali ko, RD? Kasi pag iyan dumaan sa HPG, Highway Patrol, i-verify kung ang sasakyan nakaw o hindi, di ba? Yung role naman ng Highway Patrol, kung ito po ay karna po, hindi. Yan. So, pwedeng lumusot yun doon. Pero yung ownership talaga, gusto nilang i-verify kung talagang siya ang tunay na nagbenta ng sasakyan. Yes. Opo. Yun naman ang purpose nun. Bine-verify kung talagang yung nakapangalan ay talagang owner. At bine-verify nga kung ito ba yung signature niya ay forged. Baka naman ito ay ginaya lang. Basta on the part of the Land Transportation Office, nag-exercise siya ng due diligence. Opo. Di ba, RD, pag nag-execute ka ng deed of sale, that is already a parang accurate document na pag ninotaryon siya ng abogado, parang isa na siyang dokumento, na legal document hindi na kailangan pa ng iba pang dokumento para ma-substantiate yung signature doon ng nagbebenta? Tama po kayo dyan. Kaya lang po may mga na-encounter kami. May mga situation po na may nagko-complain na bakit na-transfer ang kanilang sasakyan sa ibang tao. Meron pong ganon. Kaya nag-iingat po yung mga empleyado ng Land Transportation Office. Nakaka-receive na po kami ng complaints regarding that. Kaya nag-iingat po. Kaya yun nga, nag-exercise lang ng due diligence. I see. Pag ganun, sir, di ba parang may pananagutan yung nagwan? Although this is a legal question, yung nag-execute ng deed of sale? Opo, minsan po kasi may mga na-encounter kami. Minsan may pumunta sa akin, nagulat siya at na-transfer na lang. At yung person na nag-transact is nowhere to be found. Parang ganun po. Kunwari po, yung pumunta sa amin, naakala ng ay authorized o siya yung tao, ay nowhere to be found na pag nag-investiga. Yung mga ganun po kasi kaya yung hepe sa isang district office sa pag-exercise niya ng due diligence or sound discretion, sound and reasonable discretion ay pwede niya pong gawin yon para lang po kumbaga po ay to ensure na walang kalokohan yung pag-transfer ng isang sasakyan. Pero basically, napakasimple lang yung requirements niyan. Ito ba, Director, ay mandatory sa lahat ng LTO or nasabi nyo kanina, depende sa assessment ng isang personnel? Yes, depende po sa assessment yan.
sound discretion yan. At kumbaga po ay napakasimple yung requirements lang naman. Wag lang unreasonable. Wag lang naman unreasonable. Wala pong problema yan. So ang additional lang itong 3 identical signatures na may ID. Opo, nasa ID. Actually po, pag nagdi-deed of sale, ginagawa na po yan. Hindi lang on the part of LTO, pati yung on the part of the buyer. Rine-require na po yan ng buyer. Opo. Colonel, sir, may text po dito. Sabi ng listener natin, pakitanong po kay LTO Director kung implemented na ba yung kapag nakabili ka ng used car, ay dapat i-inform agad ang LTO regarding the deed of sale? Director? Suspended po yon kasi po upon review, rineview po yan ng LTO at may mga nakita na dapat ayusin pa sa guidelines. So suspended po, dinefer muna yung implementation of yung memo na yan at dine-review pa po kasi may mga nakikita pong mga loopholes. Kaya kumbaga po ay gustong ayusin muna, ma-refine po muna yon. Kaya hindi po na-implement pa. Opo. Yung tungkol doon sir sa tatlong identical na signatures, halimbawa po baga namatay na yung nagbenta ng sasakyan, yung may-ari ng sasakyan, ano pong option na pwedeng gawin? O nasa abroad na? Kung namatay na before ibenta or namatay after na ibenta po or before na ibenta? Kung namatay po na before binenta, siyempre po dapat may karapatan yung mga heirs niya na sila na yung may-ari. Kaya minsan nag-execute sila ng deed of extrajudicial adjudication. Kunwari, mag-asawa yan, nakapangalan sa lalaki, pero deed of extrajudicial adjudication na minamana niya, na inaangkin niya na yung sasakyan kasi namatay na yung asawa. So in that case, matatransfer na sa asawa. Depende, asawa, anak, or malapit na kamag-anak. Mga ganun po. Yan. Kung ano naman po, dapat may authority yung nagbebenta. Kung namatay naman, let's say, nabenta na, may deed of sale na, and then namatay, siyempre po, kung notarized naman yan, may witnesses naman sa document, ay dinerespeto naman po yan. Ayun. Opo. I see. Okay. So, yun pala ang pwedeng, mayroon ba sir na parang timeline? Siyempre, kung magre-registro ka, mag-transfer ka, usually ang iba dyan, during registration ng vehikulo, baka mag-expired, di ba? Sa ngayon po ay wala namang timeline, pero yung tinatanong kanina ng isang listener na kung kailangan i-report kagad, doon po may timeline, pero suspended pa naman sa yung memo na yon. So ngayon, wala pong timeline, kaya lang po, may kaakibat na responsibilidad kasi yung nakapangalan sa sasakyan. So as much as possible, kung ikaw yung seller, mas gusto mong matransfer na. Kasi may mga buyers kasi na ayaw naman nila ipangalan sa kanila, may ginagawang yung so-called open deed of sale para pag binenta ulit, ay kumbaga ay wala silang pangalan doon, yung last owner. Pero ano po yun, may mga risks involved. Mas maganda po kung sino yung nakapili na and who is in possession ay nasa pangalan na niya. I see. Opo. Colonel, Director, ewan ko lang kung pareho po ito ng tanong ko kanina kasi sabi ng texter natin, sabi niya, pakitanong po kay Sir Director, example, may motor na nakapangalan sa asawang babae, tapos namatay na ang babae. Ano po ang dapat gawin, Director? Yun po, mag-execute lang ng deed of extrajudicial adjudication, pumunta lang po sa notary public o sa abogado para po manahin niya yung sasakyan. Opo, ganun lang po yun. Depende po kasi minsan, strictly speaking, siyempre, hindi lang naman
magmamana yung asawa kung may mga anak na of age. Maliban kung mga menor de edad yung mga anak, edi mas madali po yun, yung asawa na lang. At minsan kasi pinapapirma din yung mga anak para wala pong question, para hindi po pag-agawan. So ganun lang po yun. Parang dito sa judicial adjudication, i-adjudicate niya sa sarili niya, meaning mamanahin niya para magiging sa kanya na yung isang yung sasakyan na iniwan nung namatay na asawa. Ayun, okay. Another one, pasensya na Director ha, kasi may daming tanong. Okay, sabi niya, ang anak ko po nakabili ng second hand na sasakyan. May dealer dyan sa Legazpi daw, sa Rawis. Tapos yung owner dati, taga Cavite, nagpa-cancel pa kami sa ROD sa Cavite and nagdumaan pa dyan sa crime lab sa Camp Ola, Director. Opo. Yan ang kanya. Wala siyang tanong, pero yun ang informasyon na binigay niya through text po. Ano yung, siguro I presume na pinakancel niya kung mortgage, kung naka-encumber pa. Yung sasakyan. Kasi normally, pag installment yan, naka-encumber. Cancellation of mortgage siguro. So, kung na-cancel na yon at depende kung saan dati nakarehistro yung sasakyan. Kung dati ay nakarehistro sa Cavite, so that is Region 4A. At taga Legazpi naman, any LTO office, kunwari punta sila sa LTO office dito sa Legazpi, merong form po doon. I-request lang nung hepe yung confirmation, i-confirm lang naman nung hepe doon sa Cavite. Electronic po yan, pwede nga email po yan, electronic confirmation, kaya mabilis po yan. Pag meron na po yun, pwede na pong i-transfer, basta meron pong deed of sale. Ayun, okay. Siguro highway patrol clearance. Opo. Okay, sabi niya, good morning sir, Henry, thank you po kay RD, ang galing sumagot. Itanong ko lang po, kasi pag nakabili ka ng bagong sasakyan, pag nabayaran mo na, pupunta ka pa ng Register of Deeds para sa cancellation ng mortgage? Pag encumbered. Naka-encumbered. Meaning, yung mga bagong vehicle ito, mga new vehicles na nakaloon sa mga bangko. Opo, kasi lalo na pag finance ng bangko o kaya in-house financing, ganun po. I see. Bakit? Siguro may batas tayo dyan, Director, ano? Tama? May batas tayo dyan. Opo, may batas po kasi yung tinatawag na chattel mortgage law. Pag, yan nga, nag-installment, sigurista kasi yung mga, mga dealers. So, nila, merong chattel mortgage. Rinirehistro nila sa Register of Deeds. Sila po kasi yung may jurisdiction pagdating sa mga chattel mortgage na pag-rehistro ng chattel mortgage. Kaya kukuha lang, kunwari po, pupunta lang sa Register of Deeds, ipakita lang po pag nabayaran na yung cancellation of mortgage. Yun. Pagbayad na po, bangko man yan or in-house financing, pag fully paid na, hindi lang resibo yung hingin nila yung cancellation of mortgage. At ito po ang ipapakita nila, ipapa-annotate lang, yung i-stamp lang po yun ng Register of Deeds, tapos pipirmahan po nung head, yung pinaka-hepe nila, i-re-rehistro, kasi naka-rehistro yan, kumbaga, i-stamp na cancelled na yung chattel mortgage. So, after which, punta na sa LTO, ipakita lang yan. So clear na po. Yung kumbaga po ay pwede nang yun. Transfer. Kung nakapangalan naman na mortgage, papalitan na yung certificate of registration na kasi may certificate of registration na nakalagay encumbered. Aalisin na yun. Papalitan ng bago yung regular na certificate of registration na. Pag hindi pa naman nakapangalan, edi yung proseso pa rin ng transfer. Yun po yung masusunod. Yes, Sabi ng isang listener natin, nagpa-transfer po ako ng ownership sa LTO nung chinek ko ang name kung nakapangalan sa akin, ibang pangalan ang nakalagay. Na-correct naman nila. Sabi nagkamali daw yung evaluator. Paki-sure ba? Kaya sure po ba ng personal sa LTO ang nagpa-process para hindi na po ito maulit? Director? Opo,
minsan dinidisiplina namin yan kasi negligence yan. Minsan may mga administrative cases na na-file sa mga employees natin pag mga ganyan. Kaya kasi that is negligence. So, kung na-correct naman po yan, ay okay na po yan. Kasi po dapat iniingatan natin yung certificate of registration natin kasi parang titulo po ng lupa yan. Opo. Kaya kasi ownership ng isang sasakyan ang pinag-uusapan dyan. Kumbaga po sa sensitive matter. Sir, bakit po ang laki yata ng CR ngayon? Parang pinakita ko. Parang isang pupunban. Titulo ng lupa. Yun ba talaga? Opo, yun na po yung bago ngayon. Yung bagong certificate of registration, yung malaki na po. Hindi na pwedeng ilagay sa wallet, sasakyan mo talaga ilalagay yung photocopy. Dapat naka-folder na po yun. Opo. Bakit po kasi yung mga binubulsa kasi, hindi mo na mamalayan, napupunit po yun. Okay. So, okay lang ba yun na yung photocopy ng OR, CR, ang dapat nasa sasakyan, Director, Pwede po yun, pwede po. Itago lang po yung original, photocopy. Pwede naman po yan. Medyo nag-enjoy lang ako nang makita ko yung CR, ang laki. Opo, malaki na po yung CR ngayon. At ano na po ngayon, kumbaga ay parang titulo ng lupa. Photocopy po, pwede po ilagay doon para yung original ay hawak lang po ng owner. Bakit gano'n? Ano sir ang logic sa likod noon? Bakit biglang linakihan po yung CR? Kasi po kasi yung maliliit, madali pong mapunit, madaling mawala. Minsan nagkakawalaan. Lagay mo na sa sasakyan mo, hindi mo pa makikita. Pag kunwari may mga pag na-check yan, kaya linakihan na po para sigurado po na talaga hindi na ma-misplace. Yun ang isang rason po. Naka-folder na sa sasakyan, Opo. Okay. Sir, last na lang. Pasensya na ha, kasi ang daming tanong. Paano, pakitanong po kay Director, anong gagawin para mapalitan ang green plate to white plate ng vehicle? Madali lang po yun. Kung ito ay 4 wheels man or 2 wheels, pumunta lang po kayo sa aming Facebook page dito sa Bicol. Meron po doon yung plate verification. Meron pong instructions doon kung paano. Madali lang, user-friendly naman. I-check nyo po. I-check nyo kasi tingnan nyo yung registration. Kung meron lang may assigned plate, i-check kung available na yung plate. At kung may available na plate, nakalagay naman po doon kung saan kukunin. Normally, dito po sa regional office ay nandito po yung mga plates. May mga plates naman na nasa district offices na. Kumbaga yung mga replacement, yung dating green na dapat ay white na ngayon ay nandun po sa mga district offices po yan. So i-check lang po, madali lang naman po. At pag na-check naman ay sasabihin naman kung saan makukuha yung plate na yon. Ayun, okay. Sir, last na talaga. Sabi niya, pakitanong po kay RD kung bakit pag nagpapakonfirm ng nabili mong sasakyan, humihingi pa na pang LBC courier para daw ito maging legal at mabilis daw yung confirmation? Lumang tugtugin na po yon. Wala na pong electronic na po ngayon ng confirmation. Wala na pong LBC. Tama, wala na pong courier po. Wala na po. Kumbaga po, ang confirmation is already electronic. Yun na po yung lumang style. Lumang yung practice. Hindi na po ngayon. Wala na po yun. Yeah, tama sir kasi tama yung sinasabi po niyo kasi by experience ako diyan last year. Nagpa-confirm ako, nagpa-tanggal ako ng encumbered pala. Kung na lang electronic and transfer and after ilang araw bumalik na sa LTO Legazpi yung confirmation. Okay na. Actually may memo na po ngayon ng aming assistant secretary na dapat mangyari yan within 24 hours. Ayun, very good. Okay, sir, maraming salamat. Baka po may gusto kayong i-announce from LTO sa mga nakikinig ngayon. Go ahead po. Opo, Sir Henry, yung opisina namin, yung mga district offices namin po ay nakabukas tuwing Sabado
para i-print yung mga cards, yung wala pang plastic cards na lisensya. Okay. Yung mga ang hawak nila ay papel pa lang, you can go to the LTO office concerned kung saan kayo naglisensya. Hindi lang naman Sabado, ano? Pero pag Sabado kasi exclusive na para sa mga printing of mga cards, yung mga backlog cards, na lisensya na hindi pa na-print. At pwede na po silang pwede po nilang puntahan doon. Any day naman, office hours from Monday to Friday, pwede rin. Kaya lang, siyempre may mga ibang tao na makakasabay mo. Pero pag Sabado kasi, andun na, exclusive. Para sa mga na hindi pa nakakuha ng lisensya na plastic card. Yes. So, yun po yung mga additional na pakulo natin or effort po ng LTO para po mabigyan ng tamang serbisyo ang mga kababayan natin. Apo. Sir, maraming salamat at mabuhay po ang Land Transportation Office. Salamat po Sir Henry. Maraming salamat po. Apo, bye-bye. Thank you. Mga kaibigan, Director Francisco Ranches Jr., Regional Director po ng Land Transportation Office. Iya pala na yan ang bagong patakaran. Adi, o di tama mananggal sa apod ka sa kuyang mga amigo. May kinaraman tabi dyan mga tugang sa kwan. May kinaraman po dyan sa concerns niya to kan sa tuyang mga kababayan. Na-scoop mo nga pa di. Thank you pa di sa pagpa-scoop kang bareta. Nailing mo na yan. Ako talaga, igo akong experience na nakabakal ako ki owner type jeep kan mga panahon. Kan ako soltero pa, binakal ko owner type para nahiling kan mga kan girlfriend ko. Nasulo lang ako perme. Tapos nakabakal ako ki second hand na Revo kan mga panahon. Ang experience ako man sana, transfer from deed of sale. Madumang ka sa highway patrol dyan sa Campoola, inspection etc. sa certifikaran, may papel, pasiring ka na sa LTO. Yan. Ngunyan pala, kay po ang mga tugang kitulong identical signature na kaya nga ning identical na magkaparareho. Tama, Dr. Chris. Ano nga yung kay po dyan pa di? Identical na magkapararehong pirma. Sarawayon ka ngayon. Diba? Or ID, nayaan po duman so identical signature na pareho duman sa deed of sale na in-execute. Nga nida ma-verify kung totoo ito na nakabugtak. Ay, sorry po, may nag-text digdig. Sorry. Di ko na matanong kay Director kung magkano po ang babayaran sa pag-transfer. Sorry po, pasensya na. Pero yung sa release, kaning kong bird, release something, duman sa kuano dyan sa ano ito? Sa LRA, Land Registration Authority. Ang experience ko tabi, sa binayadan ko 950. Depende po sa klase kan auto. Depende sa klase kan auto. Nya sa auto ko, sa barato man sana ito. Sa auto ko tabi, so bako pang mayaman. So pangkuan sana, pang kargahan ki mga batagbo da, kargahan ki batagbo da, ninyong. Araw ka to sa binayadan ko duman, takay po mo talaga na magduman sa LRA. Itong hapot kan texter ta, na-experiencehan ko po ito. Kaya nakarelate ako duman. Kaya lang nakikigaw, kan tinaw sa kuya sa CR, Salbatana, kupon ban kadakula. Magayunon. Gani kami sa diring titulo nin lote. Salamat kan sa rumbagan tamay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Pagkaraya pa di, Dr. Chris, mga style mo naman. Ang Henry M. Goodbye. Maray naga. Sa Indo Gabos. Tuhod, siko,